man. Hanggang sa dulo ng dead end man. Promise. Tinanong mo sa akin yan, nagpasama ka na naman para sa isang biglaang road trip. Sa ating dalawa, ikaw itong may sakyan, kaya ikaw itong laging nagyaya. Yung mga text mo sa akin sa madaling araw na kailangan ko pang bumangon dahil lang sa magkikrave ka sa Bulalo sa Tagaytay. O sa mango shake. Langyan sa tayo maghahanap ng mango shake ng alas 2 ng umaga. Ang tagal na natin ganito eh. Na ako yung go-to guy mo. Na kung meron mang grab car, siguro ako yung grab person mo. Pero hindi naman tayo. Ang dami na talaga natin na pag-uusapan. Ito yung taong sobrang kasundo ko sa halos lahat ng bagay. Sa kinakain, sa pinapanood, kahit pa sa mga random ideas ko na kaya mong sa kinatawanan. Naalala mo yung biyahe natin pa Tagaytay, tinanong kita? O sige, kung magiging Transformers ka, yung Transformers talaga na nagiging sasakyan, anong sasakyan ka at bakit? Hindi ka nagdalawang isip nung sinabi mo sa akin, gusto ko maging sasakyan ko. Sabi ko, seryoso? Kotse lang talaga? Ayaw mo lang ba maging spaceship o UFO o bus? Kotse lang talaga? Sabi mo, oo eh. Kasi buhay ko na to. Na lahat na kailangan ko nasa backseat na trunk ng sasakyan ko. Sabi ko, sige, kotse ka lang. Pero kotse ka lang talaga. Ano kotse lang talaga ako? Kotse ka lang talaga. Ngayon kapag walang kalaban, hindi ka pwedeng mag-transform. Ha? Kotse ka lang talaga. Medyo matagal-tagal yun. Tapos, ako rin naman yung tumawa dun sa joke kung alam ko lang talaga hindi nakakatawa. Kasi natatawa sa tawa ko eh. Sabi mo, sira ka pala eh. Eh paano ko? Paano pag nasiraan ako? Paano kung napudpud o na-flat yung gulong ko? Sino mag-aayos sa akin? Sabi ko, di si Eddie. Sabi mo, sino Eddie? Eddie ako? Umiti ka lang nun, tinignan ako, umiling-iling, bago muling binalik ang mga mata sa kalsada. Sabi mo sa akin, dahil dyan, sagot ko na kape mo. Hindi ko lang nasabi sa'yo na hindi lang naman kape ko yung gusto kong sagutin mo. Kung okay lang sana sa'yo, kung talaga yung mag-aalaga sa'yo eh. Pero alam mo naman natin na sa dami ng pagkakaparehas natin sa isang bagay lang talaga tayo hindi magkakasundo eh. Masyado kang komplikado para sa akin. At ako, masyadong simple. Na alam mong hindi ako sumasakay sa kahit anumang ride sa perya dahil lumalabas yung puso ko sa kaba. Pero ikaw, kahit ang bilis-bilis mo magmaneho, makita ko lang na ikaw nagdadrive para sa ating dalawa. Yung puso ko, sumisirko-sirko parang nasa roller coaster. Kaya nga lang, kilala kita eh. Ilang taon na nga ba tayong magkaibigan? Nakailang forever na nga ba yung dumaan sa buhay mo? Nakailang beses mo na nga bang itinarahi ang buong puso mo sa bakuran ng mga taong akala mo magtatagal para sa'yo? Yung mga taong akala mo sasabihan ka rin ng lahat naman ang kailangan ko, nasa backseat at ang nasakyan ko eh. Pero pinaka-importante, nasa tabi ko. Alam ko na sa espesyal na upuang ibinigay mo para sa akin sa loob ng sasakyan mo, sa mahalagang espasyo na ibinigay mo para sa akin sa buhay mo, ay marami na rin nauna dito. Marami na rin nauna doon. Habang hinahawakan ng kamay mo, habang bumubulong ng matatamis na salita sa tenga mo. At hindi kita inuusgahan doon dahil nasa marami kang minahal. Pero alam mo kasi, napakahirap palang lumugar sa buhay ng isang taong alam mong binigyan ka nga ng lugar. Hindi mo naman alam kung saan. Parang ako, sa'yo, na sa mga panahong may minamahal ka, naglalaho ka sa buhay ko. At nararamdaman ko yung unti-unti mong pagkawala. Tulad ng hindi ko muna pagpasok sa gate namin pag hinahatid mo ako. Dahil hinahatid ka muna ng mga mata kong namamaalam sa iyong presensya. At ang puso kong sinisigurado ko nakatawid ka na nga ba sa tulay na nagdudugtong na ikaw sa ako. Hanggang sa tuluyan na maglaho ang iyong sasakyan sa tagpuan ng langit at lupa. At muling sasayaw ang aking puso at diwa sa boses sa tawa mo na alaala ng ating huling pagkikita. At bahay akong laging bukas ang garahe at mga bintanang laging mamumulila sa pagbabalik mo. Nangangakong hindi magsasara at handa kang papasukin kung sakaling mapagod ka sa lahat ng mga paglalakbay mo. No kung kotse ka nga talaga tulad ng sinabi mo kanina, hayaan mo namang ako yung maging mekaniko mo. Na alam kong hindi mo naman talaga kailangan ng anumang pag-aayos kasi okay ka naman na talaga eh. Pero sana hayaan mo ako nila yung mag-alaga ng mga bahagi mong nakalimutan mo na atang mahalin. Yung mga parte ng pagkatao mong hindi naman nila masyadong napapansin. Mahaba pa ang daan at marami ka pang pupuntahan at sa lahat ng yun, handa kitang samahan. Dahil musika sa tenga ko yung bawat pagbusina mo sa aming tarangkahan. At lahat ng hindi ko pagtanggi sa iyong mga panyaya ay paubayan ng puso kong malapit nang mawala ng preno. Dire-diretso lang hanggang sa mahulog sa iyo. At kung isang madaling araw itatawag kang ulit sa akin at ikaw naman yung magpapahanap, huwag kang mag-alala kasi pupuntahan kita. Kung madiligan ka man sa akin sa malayong kalsada, ilay kong gagawa ng paraan para sunduin ka. Na kahit bobo ko sa direksyon, nalilito pa rin sa kaliwa at kanan.
Na kung kotse ka nga, pusa naman akong hindi na kailangan ng isa ko pa para iligaw. Pero kung ikaw naman ang aking pupuntahan ay alam ko, sigurado ako, na kahit saan man ako magpunta, di ako magkakamali ng daan. Dahil ikaw ang pinakamaganda kong palatandaan. Nakarating tayo sa Tagaytay, alauna ng umaga. Nagbulalo, nagkape, sa kabumiyahe pabalik, 3:00 ng madaling araw. Sa biyahe natin, sabi mo sa akin, turuan na kaya kita mag-drive. Para pag napagod ako, ikaw naman yung magmamayan mo para sa akin. Sabi ko, hindi na. Tinry na natin ito dati, di ba? Hindi ako pwede dyan eh. Masyado akong kabado. Pero ganito na lang. Sasamahan na lang kita. Hanggang sa dulo ng dead end man. Hanggang sa dulo ng dead end pa yan. Promise. Salamat.